good morning everyone na tayo po ay nandito pong muli sa pwestuhan po ito ni Boy Bangus. Tingnan natin yung kanya mga latag na ibinebenta na kada piraso. At marami rin siya mga parokyano o mga mamimili na namimili sa kanyang pwestuhan. At dito rin po kay Boy Tilapia. Shout out sa iyo dahil nga marami ka rin customer na dumadayo sa iyo at lagi kang hinahanap at tinatangkilik ang iyong tilapia Batangas. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. So dito tayo sa mga presyohan pa ng mga prutas na ating pong i-update. Ayan po ay 100 o 50 pesos na benta ng kiat-kiat. Yung 100 po ay ito, mansanas. 3 for 100 pesos, tatlong piraso po yan. 50 pesos po ang mga kilo ngayon ng ating kiat-kiat. Ang saging magkano? 70 lang kilo, boss. 70 pesos sa mga saging per kilo. At ito na po yung pwesto ni Boy Bangus na ating pong i-update ng kanyang latag. May tumpok din po siya 130, dalawang piraso. 100 pesos isang piraso. Fresh kulyasan. 120 kada piraso, no? At 60 pesos na mga kada piraso na bentahan ni Boss Maeng o Boy Bangus ng kanya mga bangus dagupan. 170 po sa mga kilo ng mga isdang gulyasang malulutong, oh. Quality. Bagong-bago kakarating lang. Yan po yung presyuhan. Wala na siyang yellowfin tuna na kanyang binebenta. Ha? 120. Ay. Dahil sa paghataw ng bentahan ng kada piraso ni Boy Bangus, ayan po ang kanyang mga bentahan. So good morning sa iyo, Boss Maeng. Yung isang tango, malalaki na rin isang tango. Oh, malalaki na nga, oh. Susukatin na uli natin. Ayan, sinukat uli, oh. Piso lang nga, piso. Ayun, piso, 100 pesos. So salamat, Boss Maeng. Thank you. 130 dalawa, malalaki. 130, malalaki na. Kung buka ng espada ay 50 pesos, 200 pesos ang per kilo po ng ating mga bangus. Wala po siyang bentahan ng kada piraso. Ay, mami, kumuha na kayo dito. Alright, so nandito tayo sa pwestuhan ni Boy Tilapia. Boy Tilapia, shout out sa iyo. Good morning. Good morning. Magkano kilo ng tilapia mo ngayon? 100 pa rin ang kilo. Oh, walang pagbabago yung mga presyon niya ngayon ng mga tilapia Batangas na mabibili niyo po sa Malabon Fish Market. 100 pesos. Good morning po. Morning po. Ayan po yung 100 pesos na per kilo ng kanyang mga latag ng tilapia Batangas. El, salamat El. Thank you. At dito po yung mga tahong natin ay 50 pesos ang mga kilo. Malaking alimango. Good morning. Mga gulay. So ito po yung manok ni Dayan. 130 yung mga wings. Puro pakpak po ang inyong mabibili. Kada balot. Ayan, no? 130 kada balot po ng manok ni Dayan. Yan po ay manok na calf. Manok, wala na, dami ng naman. Salamat, ate. Salamat. Tinanggal ko na. Tinanggal nyo na? Ay, hindi pa. Ayan o, 900. Oo, kasi nagbigay ako dito ng sarili ko.
Bawasan So ayan po yung mga presyo ng ating prutas ngayong papalapit ng Pasko. Ayan po yung mga presyohan ng kanilang bentahan po dito sa Latagan sa bayan po ng Malabon. Thank you po, ma'am. Ket-ket po natin ay 50 pesos kada balot. Ang ating mansanas, 3 piraso, 100 pesos. At yung mga green grapes po natin ay ang presyohan, 140. Kung gusto nyo naman ang buo, andito yung buo. Diyan, may buo dito. Good morning po. Namimili kayo? Nakaubos na kayo? Aga nyo nakaubos. Madaling araw pa lang lato, nakapwesto na kayo. Eh si Kuya. Hindi po kayo susunduin? Nag-iikot muna kayo para makabili ng ano. Sige po. Nag-vlog lang. Good morning. So ito po yung mga presyo ng mga gulay na inyo pong mapipili. So tapos na tayo sa mga latag nila ng mga prutas, no? Lang bakoko at mga sapsap. Yan ay fresh na fresh po ninyo mabibili sa Malabon Fish Market. Magkano po ngayon ang bakoko? 280 sa sapsap. Same price po yung bentahan po dito ng mga fresh na isda, no? Na mabibili niyo po sa Malabon. Ayan, salamat. Ito naman po yung mga tahong natin sa halagang 100 pesos. 100 pesos kada tabo. Ayan, no? At 130 sa mga kilo. So, masarap dito yung mga paninda nilang kohol. Ayan, no? Mga alimasag. Magkano ngayon alimasag mo? 240. 240 po yung kilo ng alimasag. At sa alimango, 500 pesos po yung mga kilo, no, ng alimango. Iyan ang update natin sa presyohan ng latag ni Boss Lawrence dito sa Malabon Fish Market. Magkano po sis mo, Lodi? 350. Lumot, ganun din. Parehas lang po ng lumot at mga putis. Ayan. Ito. Ay, masarap po mga haka, no? O tinatawag nating kabayas sa Cavite. Fresh na fresh po ninyo mabibili. Shout out. Shout out sa'yo. Kadunot. Ayun, shout out. Rab. Katbalogan. Katbalogan Samar, shout out sa'yo, Kadudut Vlog. Yan po yung mga latag ko dito ng mga galunggong, no? Galunggong babae, no? So, good morning ulit sa'yo, Lodi. Salamat, salamat. Thank you. So, sarap ng ulam mo? Sardinas? Shout out, good morning. Oh, ito mura lang. Magkano ngayon ng kilo? 250 lang ito. 250 po sa mga kilo ng hipon, no? Sariwa, kaso may mga lulungan. Tapos 20 at 300 pesos. Mga goods qualities naman yan mga ipon natin. Mga sariwa. Mababa pa rin yung mga hipon, no? Sa kanilang natagan dito sa Malabon Fish. Hoy, wag ka mga aranja pare! So shout out sa'yo, Pango. Dito ka! Ito po mga istantolingan sa halagang 200 pesos na kilo. At may mga salmon na lokal at sariwang mga tortilyo. Lalaki ng mga tortilyo. Yan po ay napakasarap na iluto sa sinigang sa bayabas, no? Ito ay pwestuhan ni Kuya Ricky. Mga buhay na tilapiyang Pampanga.
So ito po yung matatatnan nyo na latag ni Kuya Ricky ngayon. So wala siyang mga pink salmon head na inyong mabibili. Sold out. Sold out po yung kanyang pink salmon. Sa tilapiyang buhay, magkano? No, 140 po sa mga tilapiyang Pampanga na buhay, no? Ang bangus natin 200 po ang mga kilo. Salamat Kuya Ricky, salamat po. Yung mga hipon doon ay pangluto po sa mga masasarap na ulam, no? Yan po ay 200 pesos kilo po ng mga tortillo at yung mga tilapiyang Batangas po natin ay 100 pesos. At mga tunsoy, oh. At tunsoy magkano per kilo? 80 pesos po ng mga per kilo ng mga isdang tunsoy. Kararating lang yan, no? Yung mga hipon, yan, masasarap yan. Pwede po talaga sa inyong mga lutuing ulam. So, mga pang-tempura. Pang-tempura, tapon lang po yung ulo at katawan lang po ang inyong kunin ay okay na okay po yan. Pang-tempura po, ayan. Masarap na pang-tempura na mga hipon. So, 240 po yung kilo doon. Diretso tayo sa update. $360 at $380 sa mga kilo ng mga pupis natin dito sa Malagon Fish Market. So ganito po yung mga natatnan natin mga latagan sa kanilang pwestuhan. Lodi, magkano hipon mo ngayon? 280 lang, Lodi. 280, malalaking mga hipon. No? Lahat na. Ka talaga? Ikaw 150 na. 140 ka lahat eh. Yan, kada piraso po dito ng mga bangus ay 160. At yung mga 300. tunsoy natin na yan, Mabili. 60 pesos ang kada kilo, no? Ayan, yung ating mga naabutan latagan nila sa Malabon Fish Market. Yan ang hipon. Good morning. Magkano ang per kilo ngayon ang hipon mo? 250, Boss Lando. 250. Ayan po yung presyo ng kanyang hipon, no? 250 ang kada kilo. Panoorin yung vlog nila, Boss Lando. Salamat, Lodi, ha? 110 po dito yung mga tilapiyang Batangas. Meron po 120. So, yan po yung mga price update ng ating nilalakaran dito o sa kanilang mga latagan ng bentahan po ng mga tilapiyang Batangas. Ayan po. Good morning. Magkano ang kilo ng hipon ngayon? 280. So, big taste din po yung mga hipon, no? 280 ang per kilo. So, mga kanduli, salamat na, thank you. Kanduli, oh, masarap sa sinigang sa miso, kanduli. Kiskisin nyo lang po yung kanyang body o katawan, no? Ganon nyo lang po sa suka. Ay, okay na po yung pang miso. Mga isdang kanduli. 100 pesos lang po yan na inyong mabibili. Murang-mura na po yan, no? Dito po ay 240 na kilo ng hipon. Good morning. Shout out sa mga followers ni Boss Lando. Ayun, shout out. Good morning sa kanila. Bumili na kayo ng hipon. Ayun. Murang-mura po ang hipon ngayon, no, sa Malabon Fish Market. Sa isang linggo natin pagbablog sa bayan ng Malabon, napakamura ng hipon. Palong-palo. Palong-palo ang mga presyuhan. Kasi iba nagtataka, kapag araw ng Sabado Linggo mataas ang hipon. O ngayon Sabado at Linggo, isang linggo ako nag-vlog, napakamura ng hipon. Ayun, sinasabi ko, shout out. Shout out sa'yo, Tiyo. Ayun, no, shout out. Shout out sa'yo, Coracha Boys. Ayun, shout out. So, yan po yung mga presyohan ng ating hipon, 270 at 240 na per kilo na inyong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. At latag ni Boss Makmak ngayon dito ay gulyasang 150 po ang kilo. Ayan lang ang latag mo ngayon. Wala na. Dory mo, naubos na. O, cream dory po natin dito, 120 po sa mga ulo.
Salamat tayo, Boss Makmak, ha. Thank you. Okay, thank you, boss. Lalo. Patilapia buhay. Ayan, no? 120. Isang kilo na lang yan, Tay. Tatlo na yan, malaki pa. Yan nga. So yan po yung mga latagan dito ng mga tilapyang Pampanga na inyo mabibili. Buhay po yan, ha. 120 lang po ang kilo. Good morning po, shout out. So yung mga tonsay din po natin dito ay 60 pesos po yung mga kilo. So murang-mura na po yan na inyong mabibili. At ang mga kada piraso po dito ng bentahan ni Ate Pat, ayan po, 150, 160. Mga kada piraso ng mga bangus. Dito po yung mga hipon natin ay 280. Good morning po, good morning. Malaking hipon, no? 280 po yan. Per kilo na mga hipon na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. Ang dami na pamili, oh. Tol, morning. Good morning po, shout out. Good morning. At tumpukan po dito 100 pesos. Yan mga latag po dyan ng mga tortillo. Good morning. At mga tumpukan po dito ng mga pink salmon head. Ayan. Yan po ay 100 pesos na inyo po mabibili. Murang-mura po mga pink salmon head, no? 100 pesos tumpukan. Ayan po ay mga nilalatag po nila sa halagang 100 pesos. Mga pink salmon head na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. 100 pesos na tumpukan. Isang kilo, 160. Isang kalahati. Grabe, no? 100 pesos lang yung mga latag nila dito ng pink salmon head na masarap ulam sa sinigang sa miso. Tuhay ba, no? Ihawin yan eh. Kailangan mo nga ng isa. Malaki, kuya. ₱200 tumpok. Ayan, no? Pusit lumot. 340 ang kilo. Sarap yan. Panginihaw. Lagyan mo na mga palaman na sibuyas kamatis. Lagyan mo rin ng ginilay para mas masarap. Para mas talong magastos. Umpisa na yan yung Pasko. Ayan, no? 340 na kilo. Sa Pasko yan, 600 na yan. Ayan. Salamat, Lodi. Thank you. At yun yung 200 pesos tumpok ng asa-asa. Fresh na fresh po. Flying fish, 100 pesos. 200 pesos po yung mga kilo ng paninda dito ni Nanining. Ayan po yung mga bangus dagupan niya po. Naman lang siya magtumpok. At tulingan. Nanining, magkano po yung ano? Yan, 160 po. Eh, may amin ano? Out sa mga Christian. tindera. Ayan, Tutok sa shout mukha out niya. po. Ayan po yung mga kilo ng latagan 200. Ano may bata mo na? at alimango. Saan siya ito? Tumpukan ng mga dalagang bukid. Diyan, nasa dyan? Ay na. Boss Gerald, magkano yung alumahan mo? 200 yellow pin. 200. Ayan po yung presyo ng 200 pesos na mga yellow pin. Alumahan po natin ay 200 pesos din po. Dito, sa reject, 150 lang. Ayun. Magkano sa giti mo, Lodi? Uy, 200 lang, boss. 200 din po ang kilo ng mga isang sa giti. Bubuli, 180 na lang yan. 180 rin po ang kilo. Shoutout sa mga mag-anak dyan sa Canada. So shoutout po sa mga kamag-anak niya sa Canada na naghahanap buhay po. At baka pwede na po kayo magpadala sa aking kaibigan dito na naghahanap buhay po sa Malabon Fish Market. Meron po siyang GCash account. So shoutout sa'yo, Lodi, ha. Nanawagan na tayo sa iyong mga kamag-anak. Ganda ng laman, no? Mabisa. Ito binluan, mabisa eh. Oo, mabisa. O, saan ka pala? Ayun, no, mabisa. Mabisa, ayun, no. 200 lang. 200 po sa mga itong binluan. Ayan, mga binluan po, no? Yung gulyasa mo magkano? Kulyasa natin, ng araw na eh. 150 na lang. 150. Ito mga talakito ko. So yan po yung update natin sa latag niya rito, no, na inyo po mabibili sa Malabon Fish Market.
So marami tayong latag na nakita rito ngayon. 250 po sa mga kilo ng alimasag. Lodi, salamat. Good morning po. At mga katsareta po rito ay 130. Bagsat po natin dito ay 150 na kilo. So shout out sa iyo, Boss Jeff. Ino naman tayo. 100 pesos tumpok na mga pusit kalawang. So murang-mura. Ito yung naman ng bagsat, no? So mura na po yan sa halagang 150 na kada kilo. Yan ang pwesto ni Boss Ed Boss Ed. Pompa. Ito Shout po. out, good morning. Kung mamimili po kayo kay Boss Ed, ito lang po. Shout out, good morning. Adrian Pompak. Ayun, La shout Cruz. out. Aray ko. Ito ay kay Brian Flores. Salamat, thank you, thank you. Brian Flores, shout out. Meron tayo dito, malaki talaga ha. 300,000. 300 ang per kilo. Yan, 300 po, no? Dito, 250 lang. 250 naman po yung mga ibon dito. 300 pesos po sa malalaki. Alright, so yan po yung mga na-update natin, no? Tapos may mga tumpukan din po dito na mga pusit kalawa ngayon. Magkano sa tumpok? 100 lang. 100. Ang kilo? 150. 150 sa kilo. At meron din siyang bagsak dito, oh. So yan po yung mga binabargain na po nila mga pusit kalawang na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. Salamat! At dito tayo sa pwestuhan pa ng mga tilapiyang Batangas. 100 pesos. 100 pesos. 100 pesos. 110. 100 pesos. Boss Lando. Good morning. Lang Batangas natin. Ayan po yung mga tilapiyang Batangas na inyo po mabibili sa Malabon Fish Market. So, nandito tayo sa pwestuhan ni Annalyn Bernardo. Ayan. Shout out kay Palangga. Mga nagbago na sila ng pangalan. Iba na yung mga pangalan nila ngayon eh. Ano ba pangalan nila, Boss Lando? Ano ba yan? Jonalyn ba? Juanalyn. Joannalyn. Ayun na nakita ko ngayon mga pangalan nila ngayon eh. Pati yung isa nagbago na rin. Kaya nagugulat ako. Parang iba yung mga pangalan nito ah. Nano mo na sa mukha? 100 na lang po. 100 na lang po. 100 na lang po. Ang mga tulingan no, nabentahan po nila dito sa Malabon Fish Market. At mga tilapia. 100 pesos na tumpok. Okay na yung mga tilapia, ang mga latagan po at mga pink salmon head sa halagang 100 pesos. At dito po yung mga tilapia po natin ay 100 pesos, no? At 110 na mga kilo. Alright, so maraming salamat sa inyong pagsubaybay kay Boss Lando Explorer. So dagsa po at maluwag po ang kalsadahan dito sa Malabon Fish Market at madami rin sa ating mga kababayan po ang dumarayo. So anyway, shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At kay Mario Morris ng Katip, Saudi Arabia, shout out sa iyo. Good morning, good morning. Randy Conan, shout out. Ner TV Vlog, shout out. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.